Maglimpyo na ikuan niyo. Kaya ako ning panon. Pandayo na pud nako para sa baktin. Panigdaanan. So, manlansang. Higaan ako ni sa baktin, ng bagong na tao. Thank you Lord, na napod may baktin. Anak na sa wala man. itong pahigaan lang. Wala. Kana lang. Bye bye, thank you for watching.